Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo. Magandang hapon po sa inyong lahat. May buhok ka man o wala? Oras pa natin mga kabisyo. It is now 31 minutes makalipas sa oras na alas 5 ng hapon. It's a beautiful Friday. Thanks God it's Friday. Maraming salamat sa pagtutok. Alam nyo na, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan! Welcome po dito sa programang EDSA! That's right mga kabisyo, hindi lang po tayo nag-iisa, kasama din natin ang apakatalino sa lahat, apakahenyo sa lahat! Henyo! Hindi na tender pero Diyos pa rin kag nagarago mo! Siyempre, kasama din po ninyo, the prodigy of Tanghenyo, inyo pong abang lingkod, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi ako yan. Impostor yan! At syempre, hindi naman makukumpleto po ang programang EDSA pag wala ang napaka-cute, napaka-kulit na apo ni Tanghenyo. Walang iba kundi si... Duday, say hello! Duday! Shh. Oy, Duday, say hello! Hello po! Kamusta po kayong lahat? Ako po si Duday and magandang hapon po! I love you all po! Ano na naman yung pinagagawa mo dyan, Duday? Ano po kasi, Uncle Diego? May nakikita po ako ditong bag. Kaninong bag po kaya to? Ito po, may napkin. Huwag mong galawin yan, hindi yan sa'yo. Doon ka na sa labas, doon ka na mag-play. Ang bihira talaga to. Hirap talaga ako minsan talaga, ano, pag may dala-dala kang bata. Ang kulit! Oy nga pala, welcome natin si kapatid na Chloe. Ayan, binisita tayo dito. Alam nyo mga kabisyo, kwento ko lang sa inyo ha, na eto pong si Chloe is 19 years old na ngayon. Oo, tapos nung huli siyang pumunta dito, was 4 years old pa lang siya. Ayan, 4 years old pa lang po siya. At dati po, ang batang ito takot na takot sa akin. Siguro kasi sa panahon yun, masamang tao pa ako eh. Ayan, dahil siguro napapakinggan niya sa boses ko na masyadong brusko kasi po hindi po nakakakita si Chloe. Ayan po sa mga manong driver, kwento ko lang sa'yo ha. Pero ang kagandahan po na muli po kaming nagkita ngayon. Pareho na po kaming nakakilala sa Panginoon. Pareho na po yung perspective namin na lahat po ng ginagawa po namin sa buhay na ito para po kay Lord, to glorify God. At yan ang pinaka-importante. And I am so blessed to meet him once again at napag-uusapan po namin about kay Lord, about yung mga napakagandang bagay na ginawa niya sa buhay namin. Imagine niyo mga kabisyo, at the age of 10 years old, nakakapag-isip na po siya na sana wala nang bukas. Sana wala nang umaga. Parang sinasabi niya na sana mawala na siya. But the grace of God, mga kabisyo, nung nakilala niya yung Panginoon, nakita niya yung purpose. Kaya itong batang ito, gala eh. Imaginein mo, bulag nanonood ng sine. Totoo po.
Bulag, pumunta sa concert mag-isa. Kung saan-saan dinadala. Dito nga, wala nga sa plano. Biglang nagpakita na lang dito. Grabe. So, I'm excited sa journey ni Chloe and soon, matik agad dinala siya dito ni Lord dahil may purpose pala. So, abangan nyo na lang po yan. Di ko muna sasabihin ngayon. It's not my story to tell. For the meantime, mga kabisyo, ang oras natin. We got 36 minutes after 5 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!